medyas. Diba do? Yung datingan ko, yung pag doon niya dati. Hello guys, good afternoon. So, today pala is December 19, 2018. Hindi mo alam, anniversary natin? Yes, oo nga pala. Oh yes, anniversary namin ni Papa, kaya ayun, gumagala kami. Actually, galing kami sa school, tapos yung party nila hardly. Kaya, eto first time namin sa Kidzoona. Kaya ito try natin. Actually, gusto ko kaming tatlo talaga. Kasi 200 lang naman, free na ako, tapos 100 yung charge sa isa. So, try natin pumasok. Ay, sabi! So, yun yung itsura niya, guys. Medyo maliit ang Kidzoona dito. Say hi! Say hi ba? Say hi sa! Uy! Yung mga yaya at yayo nandito, no? Masa naman yung chan natin dyan. Kasi si Hagrid, sa laki ng ano dito, yung inaano niya is yung bike lang. So nag-rest muna kami. Gusto ko doon, no? Doon. Gusto ko doon. Tapos bumili na kami ng medyas. Sa dami ng medyas ko sa bahay, hindi ako nakapagdala. Pati si Hagrid, kasi ang dumi ng medyas niya. Ayan, ano to, 30 pesos. Diba? Diba do? Yung datingan ko, yung pag doon niya dati. Kasi diba, anniversary namin. Hello! Anniversary pa. Ano namin? 5 years. 5? Wow! 5 years. 5-year wedding anniversary namin. Pero all in all, taka years? 15 years? Parang ganon, mga 15. Ha? Basta yun. Kasi 2006 kami nagka-churba. So, ano yung gusto nyo? Q&A dito sa Kidzoona. Q&A sa Kidzoona. Saga. Ay, sorry. Sige, try natin dito ang ilubog. Ay! Lubog. Uy.
Sige, sige, ako. Ay. Sige pa, sakay mo pa. May nakatulog dito. Tcharing! Feel niya yung aircon. Tulog. So ayan, tapos na kami guys. Nairisa pala yung lipstick ko. Nag-shoes lang si Hagrid. And then, kakain kami sa Dear Manok. Ano lang, halo-halo lang. Ayan, inuubo na. Oh, enough na. Hindi na pwede. So, kakain kami ng halo-halo kasi medyo busog pa kami talaga. After that, siguro uuwi na kami. And, yun. Uwi na tayo ba after? Water sa hingi ka? Tapos pala, ito yung gift na na-receive ni Hagrid kay from? Yes, kay Papa Jesus. Hindi niya alam na kung mamili niya. Kasi sa school, hindi sila naniniwala kay Santa Claus. Diba Christian school? Walang Santa Claus doon. Ayan, inuubo na. Ikaw kami. Ayan. Ayun yung kumain ng rice. Dinandakan yung burger. Ito yung ano nila sa Jollibee. Uy, isa man na. Ito yung nauna guys, yung french fries. Boat! It's a boat. Yeah. Boat? Oo nga no, boat. So ayan, pauwi na kami guys. Tapos na kami kumain. Hagrid! At dito na ako magpapaalam dahil I'm sure hindi na ako makapag-vlog mamaya sa bahay kasi dilim talaga dun eh. Dahil sa ilaw. Kaya magpapaalam na kami kasi uuwi na kami. Diretso na sa bahay kasi pagod na kami. And yun, salamat sa pagsama sa amin sa aming anniversary sa Kidzoona talaga. Kasi para ma-enjoy din ni Hagrid. And yun, punong-puno. Tapos bukas grocery day namin. Busy na naman. Pero I'll make sure na makakapag-upload ako bukas. So yun. So I hope you guys enjoy. Follow nyo ko sa Facebook at sa Ourfamilybudget. And see you in my next video guys. Bye-bye. Bye-bye. Good night. Hey guys, good night. Good night, B. Bye-bye, B. B. Bye-bye sa. Say bye. Say bye. Bye. Oh, dito na. Bye-bye na sa ila. Naturuan ko na Papa kasi, di ba? Walk on the left, stand on the right. Oh, Hagrid. Hagrid.